kung anong edad ko, ganon rin ako katagal nakatira rito sa Tondo. Mula nung mamatay ang magulang ko, ako, kapatid ko, sa kapamangkin, ang nakatira ngayon dito. Akala nga nila magulo ang Tondo. Pero sa tinagal ko rito, tahimik kaming namumuhay dito sa bahay na to. Hanggang nung 2001, may isang bagay na dumating sa bahay namin. Dumating sa amin yung aparador. Malaki siya, gawa sa kahoy na nara. Arnel? Ako po si Carlos Cia Jr., 41 years old, taga San Mateo, Rizal. Trabaho ko po, isa akong theater stage actor and TV drama, TV commercial po. 10 years na kami magkaibigan ni Kuya Arnel. Madalas pag pumupunta ako sa kanila sa isang buwan, mga 2 beses lang. Kasi pag mayroon lang kami mga racket sa events, kasi nagpa-photographer din ako, tsaka videographer. Minsan napansin ko meron silang bagong aparador. Yun nga po, nakita ko yung aparador, napawawa ko. Kasi classic na classic siya, maganda siya. Tinanong ko nga siya sabi ko, "Panahon pa ba yan ng kopong-kopong?" Sumugot siya, "Hindi, panahon pa to ng hapon." "Weh, talaga? Baka niloloko mo lang ako." Sabi ko sa kanya, "Minsan, pag wala tayong ginagawa, gusto mo barnisan ko yung gilid ng aparador para magkaroon ng perspective." Mula nung dumating yung aparador sa amin, may mga biyayang natatanggap kami. Nandiyan yung hindi ako nawawala ng trabaho, nagkakaroon ako ng racket, hindi rin kami nagkakaroon ng aksidente. Ang pinakamahalaga at ang importante, mayroong bantay sa bahay namin. Kaya ako nasabing swerte ang bantay dahil minsan naiwan kong bukas ang pintuan namin. Gabi pa man din yun. Wala mo naman ng Tondo. May mga taong gumagawa ng hindi maganda. Ma'am? Ano kailangan nyo? Binibenta ba itong bahay na to? Naku, hindi yung porcel yan. Ganun ba? Bakit o ba? Sayang, mukhang swerte kasi may nagbabantay. Sige, salamat. Ang hindi alam ni Arnel, hindi lang pala swerte ang hatid ng aparador. Nasaan na kaya kurbata ko? Naandito lang yung kangina. Hello, pare. O sige, pupunta ko dyan. Hintayin mo na lang ako. Hinahanap ko lang yung kurbata ko. Oh, naandito to. Kangina ko pa ito hinahanap ah. Oh, Carlos! Yo, yo, yo! Dumating ka na! Kumusta, Kuya Arnel? Ako na. Ready ka na ba? Ready na. Yung camera mo? Okay, ito nga eh. Inayos muna namin yung gagamitin namin camera. Nilinis ko. Then, sa hindi sinasadya... Napatay nga kaya? Oo. Bagong linis. Ay, nakita mo. Tingnan mo na, ang daming alikabok ko. Oh. Matagal na yan sa... Umanit sa parador mo eh, ha? Oy, ingatan mo yan. Alam mo ko kuya, kailangan kasi linisin to. Hey! Oy! Sabi ko sa iyo, ingatan mo eh. Ano ka ba? Arnel, pasensya na eh. Hindi ko sinasadya. Tingnan ko nga. Sorry po talaga. Magkatigaw. Gumagana pa, kuya. Masalamat ka. Gumagana pa. Bala kong pasirain. Arnel. Oh. Nalalaki ang mata mo dyan. Ano ba nakita mo? Tingin yun. Ano yan? Ba't may ganyan dyan? Nakikita niyo yan. Inutusan nga ako ni Kuya Arnel na burahin na yung mga litrato sa camera. Dahan-dahan kong binubura ng pa isa-isa. May napansin akong isa sa mga litrato. Nung sinumiin ko, may nakita akong mga mukha ng bata, babae. Ang dami. Kinilabutan ako eh. Inisip ko, dalawa lang naman kaming tao sa kwarto. Pero ba't may mga reflection ng ganun? Alam niyo po, mahirap po mga loko ng tao magsinungaling, di ba? After ng insidente na yun, siguro mga isang taon ako hindi nagpunta kay Kuya Arnel. Kasi pag naaalala ko, natatakot pa ako eh. Ang insidenteng ito, simula lang pala ng sunod-sunod na pagpaparamdam ng di umano mga bantay ng aparador. Nung minsan, 2:00 na ng umaga yun eh. Then, kinaumagahan, tinanong ko kung may nagising na may tumatawag sa akin. Wala naman. Isang araw, tumawag siya. Kailangan ko na pumunta sa kanila kasi mag-i-edit kami ng mga picture. Naisip ko na naman, naabuti na naman siguro to ng magdamagan. Mga bandang 2:00, 3:00 ng madaling araw, bigla akong nagising, naalimpungatan ako. May narinig akong mga tinig, maingay siya eh. May parang kumakatok, may mga nagsasalita, mga tinig ng boses ng mga bata, babae. At iyapak ng paa, mabigat eh. Parang may naglalakad. Bigla akong napatingin sa aparador. Naisip ko parang baka nag-hallucinate lang ako dahil sobrang pagod. Pero hindi po ako pwedeng magkamali eh. Totoo yung nararamdaman ko eh. Punta ko sa CR, tinayuan ako ng balahibo, hindi ko alam. Parang kinikilabutan na naman ako. Kasi yung pintuan ng CR nila, parang may nakatingin sa akin. So, minadali kong buksan yung ilaw. Kung bukas kong ilaw, wala naman. Nung minsan, natulog yung pamangkin ko sa kwarto ko. Ang kwento niya sa akin, feeling niya may nakatingin sa kanya eh. Bigla na lang siyang nagising nung natapat siya sa aparador ko. Kinilabutan siya, tumaas daw yung balahibo niya. Ba nang galing ang aparador na ito at bakit ito balot ng hiwaga? Oo, ingatan ninyo yan ha. Baka masira yan. Baka hindi ninyo alam. Minana ko pa yan sa aking ninuno. Ma'am, mahal po. Kawaan ka ng Diyos. Kumusta po ang biyahe nyo? Ayos lang, Noy. Ang sigit naman pala dito. Oo, hindi ko katulad sa Maragondon. Oh, pasok ko tayo sa loob. Ay, yung aparador ko, doon nyo ilagay sa kwarto ko ha. At ingatan ninyo. Hoy, mga manong, pakikongatan yung gamit ha. Malilintikan kayo sa akin kapag nasira yan. Itong aparador na to, kinuha ng tiyahin ko sa Marugondon, Cavite. Ang sabi niya eh, galing daw sa isa rin nilang kamag-anak. Napupunta ng Amerika. Pinamimigay na rin yung ibang mga gamit. Kinuha niya na yung aparador. At dinala niya ngayon dito sa Tondo, sa bahay namin. Ang pangalan ng tiyahin ko, Feliza. Pero nakasanayan namin siyang tawagin na Ninang Ichay. Ang tiyahin ko, mula nung umalis siya sa Cavite at napatira sa amin, doon na siya nagstay. Siya ang gumagamit ng aparador eh. Ang nakikita kong laman lang ng aparador niya is mga damit lang niya. Noong 2004, namatay yung tiyahin ko. Ikinamatay niya, bangungot. Ang kwento sa akin ng pinsan ko, nanonood lang daw yun ng TV. Doon nakatulog. Nung ginigising nila, hindi na magising. Hello? Sige. Paano yan? Sa akin na yung aparador ni Nang Ichay. Sige. Maraming salamat. Nung namatay ang tiyahin ko, ako na ang gumamit ng aparador. Mula noong 2004 hanggang ngayon, nasa akin ang aparador. Nilagay ko sa kwarto ko. Ako nang gumamit nun. Sumangguni kami sa mga eksperto kung ano ang posibleng paliwanag sa likod ng mga kababalaghang ito. I am Jade Martin. I'm a paranormal investigator. I prove or disprove if a paranormal activity is authentic or not. The moment I stepped in the house, it's a normal house. Wala akong naramdaman from the entrance hanggang sa makapasok kami sa loob. Now, when it comes to yung pinakadulong part niya, medyo may energy na kakaiba. Dito yung may mataas na presence, so tignan natin bakit mayroong... Kung ano meron dito sa loob nito, kasi I sense a presence. So, yun lang yung area na meron akong masasabing naramdaman kakaiba. Pagdating sa loob, there are two cabinets. Ang talagang naging eye-catching sa akin is yung other one na mas makitid. Meron siyang thing na pag tinignan mo siya, ma-attract ka in the sense na it looks very interesting. So, yun yung na-notice ko when we got inside. Plus, kung may mararamdaman kang very strong presence inside that room, nanggagaling yun doon sa cabinet na yun. Ako si Edgardo Caluag, member ng Prophylers of the Unknown, at ako yung kanilang psychometrist. Sa pag-iimbestiga ng paranormal na bagay, ginagamit ko ang aking ability as a psychometry sa paghawak ng mga bagay at dito nakikita ko yung nakaraan ng bagay, saan dito nanggaling at ano ang mga nakapaloob na kasaysayan dito. As I see, parang ilang transfer na ang pinanggalingan ng aparador, and it came from an old house, an old Spanish house. Parang somewhere like Ilocos or Pangasinan. Nung nahawakan ko yung salamin, ang unang-unang nakita ko isang lugar na kung saan parang lumang bahay, Kastila. At nakita ko yung babae na parang merong kasalan, na parang yung aparador isagip mula sa ikinasal. Late na panahon ng mga parang Kastila, pero hindi naman totally mga Kastila. Although, yung parang yung kanilang era o yung panahon nila parang makaluma. Ako si Lourdes Gomez, isang antique dealer. Bihasa tumingin ng mga lumang gamit at ginagawa ko na ito sa 4 na dekada. Ang disenyo nitong aparador ay talagang gawa ng 1940s dahil sa design niya at saka yung sa edge niya. Itong 1940s ay mababa lang siya at saka plain lang din siya. Kung bibilhin mo ngayon, nasa 10 to 15,000. I'm trying to communicate with the spirits ng taong may-ari dito. Try mo lang ikita ko yung isang camera sa likod ko kasi parang may presence. Hindi nararamdam na ako sa likod. Umiiyak siya. May umiiyak na babae. May umiiyak na babae. Parang may pinagtataguan siya. Parang sumisiksik. Pumasok siya dito, sumisiksik siya dito. May pinagtataguan siya. May na-attract pa siyang ibang entity actually. coming here. Sa area na to, ina-attract siya. Galing siya dito, tapos tumakbo siya pa ganun. Kanina, sa may bandang likuran ko, naramdaman ko yung isang, bibigyan natin siya ng age para siyang mga around 13 to 17 years old. Malamig. Diyan sa likod. Sobrang lamig. Sa likod mo. Meron dyan. Sa left side. Ayan. Same feeling I had kanina. May kasama tayo ngayon dito na hindi siya galit, hindi masungit yung mukha. It's more like malungkot. Yung parang sinisiksik niya yung sarili niya doon sa gilid na may iniiwasan. Parang nakalimutan. Based doon sa pag-ano natin kanina, pag-aral ng image, di naman, parang sa tingin, di naman siya edited. Kasi inaral namin yung pixels and alignment ng, ano, ng fabricated image. Sa tingin ko, di naman siya edited kasi parang nagkataon lang siguro yung glare and fog dun sa salamin. Siguro nagkataon lang na may tumamang muka or ano pa man. Kung sakaling in-edit talaga yung image na yun, siguro yung edit na sobrang galing talaga para di natin mahalata eh. Kasi parang sobrang pulido nung pagkagawa, if ever na pinotoshop yun. Pero para sa akin, parang di siya pinotoshop eh. Kasi yun niya, full yung details. Ako si Eric Calong eh. Ako ang head ng installation team ng CCTV dito sa I Watch You. Maliit lang naman yung kwarto, so lahat ng angulo, nilagyan namin sila ng 4 na CCTV cameras. So lahat ng angulo kuha niya, mula doon sa taas hanggang sa paglabas-pasok. Base doon sa recording ng CCTV, nung nireview na namin siya, para sa akin wala namang paranormal na nangyari doon sa kwarto na yon. Ang isang lugar, ang isang puno, ang isang bahay, isang aparador ay magkaroon ng pananahan ng demonic spirit. Nangyayari yon. Ang isang posibleng dahilan kung bakit pwede na makapanahan ay maaaring yung bagay na yon ay nagamit sa isang kasalanan o maaaring may nabitawan na salita na negatibo. Halimbawa, mga antik at dahil luma ang itsura, na i-relate ito doon sa mga tao na namatay na. At dahil sa fear na nailalagay dito, sa fear pumapasok yung demonic spirit. Kung walang fear, walang lugar na pagpapasukan ang masamang spirito. Kapag ang isang tao ay nagka-nightmare, hindi lang yan takbo ng utak. Usually, ang nightmares are demonically induced. Mayroon kaming actual encounter ng tao na nagbabangungot na sa pangalan ni Jesus, gumising ka at nagising yung taong ito kung ano yung demonic creature na nandun sa panaginip niya, nakita niya, nandun na sa harapan niya. Kaya posible na halimbawa, namatay yung tao sa bangungot, may demonic spirit na pumatay talaga sa kanya. God has not given us the spirit of fear, but of power, love, and a sound mind. Kung nasa iyo ang Diyos, nasa iyo si Jesus, pwede mong tanggalin yung fear na yan at palitan ito ng power, love, at ng sound mind. Hindi dapat katakutan ang itong mga lumang gamit, lalong itong aparador na ito. Ingatan, oo, kasi may value kasi yan. The earth belongs to the Lord and everything in it. Kasama na yung mga lumang gamit. Huwag itong katakutan, huwag itong sumpain na dahil nagluma na, ire-relate mo ito sa mga taong namatay na, huwag. At kung meron mang manifestations na ganito, they can always redeem it. Pagka-redeem, ang ibig sabihin, pwede namang, Panginoon, ito pong aparador na ito, sa pangalan ni Jesus ay aking idinededicate sa inyo. Panginoon, sa inyo po uli ito. Sa pangalan ni Jesus, Amen. By virtue of declaring that object as belonging to the Lord, tinanggalan mo ng lugar ang demonic spirits. Definitely, isa lang naman ang spiritong kinakailangan natin para tayo ay pagpalain. At yun ay ang spirito ng Diyos ng ating Panginoong Hesukristo. Dahil binata ako, wala akong asawa, wala akong anak, kaya feeling ko hindi rin ako nag-iisa. May bantay ako. Sa tingin ko, ang lesson dito, hindi lahat ng nagpaparamdam ay masasama. Para sa akin, mabubuti sila. Respeto na lang kung ano yung paniniwala mo. Sa paniniwala ko, maswerte sa akin dahil meron akong bantay. Sino sila? Isa akong mayaman na negosyante. Nangungulikta ko ng mga antik. Nabalitaan ko na may lumang aparador daw dyan. Pwede ko bang makita? Sige po, ma'am. Tuloy po kayo. Salamat. Magkano ang aparador na ito? Naku, ma'am. Hindi ho puro silang aparador na yan. At saka ho, swerte sa akin yan. Wow! E di bongga? Swerte pala. Sige na, sabihin mo sa akin kung magkano. 25? 50,000? O 100? Name your price. Naku, ma'am. May kapackage din na ho yung aparador na yan. Baka ho hindi nyo magustuhan. May promo pa? Gora na ito! Ang ganda-ganda ko talaga dito. Feeling ko, kamukha ko si Marimar o Mama A.